Hindi kita pababayaan, aalagaan sa mundo ng kawalan. Umabot man sa hirap o ginawa, perfect. Uy, Nookie Blaze. Unsay tinuod di mong pangalan? My real name is Christopher Lawrence. Nganong gitawag kag Nookie Blaze? Christopher Lawrence isip pagaling fukbit anil ang pangalan nako ug mga apelyido nako sa kong family name, okay? And then for that kanang Nookie Blaze, tungod sa una man go dilig ko mga leksyon og mga hardcore rap, just like mixtape or tape na mga music compilation like Limp Bizkit, Korn, Greyhounds, okay? Sky Church, Deftones, katong mga old. Kinsa na pangalan ni mong Nookie Blaze? Ang nagpangalan sa kuag Nookie Blaze, silingan ako sa San Antonio Village, Matina. Si Maki. Kababata na ko, 47 San Antonio Village, Matina. Kay diha man ko since birth gyud. Taga diha gyud ako ang lolog lola. Diha ako ang roots. Ano sa ka nag-start sa pag-rap? Pila edad mo? Nagsugod ko og rap way back then, mga edad na ko 12 years old, nag-start na ko og rap. And then collections of tapes, napa ko sa Matina. And then for that, isa sa kumbaga nag-expose ako ang naagi hip-hop or rap music akong mga ante sa Coronadal, South Cotabato City, Marbel. Okay. Kung amang kuan mga pinsan dito or auntie nako hilig og Francis Magalona. Okay, especially katong mga kababayan ko. Yun. Kato. Hilig ako sa kulay ko, ako ay Pilipino, and then nadungog na ko, and then for that tala, okay man din yung rap. Katong unang nag-guest ka diri sa XFM, daghang kay mga comment. Syempre, paano sila dili mag-comment? Nahiwagaan sila sa kuha. Sa kuang characterism, personal identity. Okay. Unsa gyud ni nga tao? Paano nabuo ang utok ni Nookie Blaze? Mangutan ako ni mo, Nookie Blaze. Kanang, sabi mo, ikaw ang kings of the underground mainstream rapper. Nganon kasulti man ka nga kings of the underground si Nookie Blaze? To make the story, I will summarize it, man, kay kung ano na to, medyo taas na kayo, okay? Nahimo kong mainstream, okay, and then before underground music, kay sa una man good ang hip-hop, it's all about parental advisory, explicit content. Dili siya pwede ma-live on stream or on the mainstream. And then for that, ang mga sounds sa una na ginapaminaw na ko, like mga mixtape compilation, okay, just like explicit content, good siya. Okay, parental advisory, explicit content. Dili siya pwede na makadungog ang mga, especially ang mga bata. Okay? And then, napoy nakabutang pod sa mga tape na ko sa una na gabay ng magulang ang kailangan. Strong parental guidance, patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Kings of the Underground kay supposed to be, I came from the underground music. Just like ang mga beats na ko sa una, karon mga trap beats naman, di ba? Ang beats ako sa una, pag madungog nimo siya marag ka ng horror terrification. Kumbaga horror kaayo siya ang mga beats. Hadlok kayo, underground horror. Pero karon, bro, from our generation, okay? Bro, from this present year, from these generations, from this kind of civilizations, okay? From this millennial, okay bro, ang mga music na underground or explicit content, accept na sa masses. Okay. And then for that, naana sa mainstream. Pero, ang mga ginabuhat ng mga rap, it's all about double meaning. We create into music with the creativity and we think. Okay. How we what they call that, we perform, how we compose the lines to enterprise to or to live it. Gangsta ka ba dati? Supposed to be ako Usay gang nimo or kanang I'm a gangster. Kusay grupo nimo sa una. Na may Bloods, Crips, Thugs, ano ka? I'm a thugs. Okay. Okay, ang meaning sa thugs, it's all about thugs, true, humble, united, gathering hip-hop. Yan. Okay, THUG. True, humble, united, gathering hip-hop. From San Antonio Village, Matina, the roots of the gangsters. Diya yun nagsugod ang hip-hop sa 47 San Antonio Village, Matina. Okay. Nagsugod mi, pila lang mi, maihapra mi. And then for that, nagtukod po dito na Crip. Okay? Pero ang Crip, amigo na ko. Okay, company na ko. Okay, 1999. 1999. For sure, man. 1998, 1999. Pila edad mo ron?
I'm almost this coming November 20, kuha natin ko 39 ako, birthday na ko next week. Tiguang naman kay comment. Kuyaw gapo guna-una, sharp memory. Klaro pa ang mata, makakita pagani og mga sexy gani. Bro. Mga piko makita pag nag-sexy. Okay, gani. andam na baka So, willing ba nimo nga okay. tubagon ni mga commentary sa Facebook katong i-upload na to? Excuse me bro, I will add for this edition, bro. Oy, bisag ko na ko 39 years old na ko, bro, mutindog ug mubarog ba ko sa kinabuhi, man. And you know, it's all about sa una tong blood creeps og thugs na mga True Brown style, blood creeps and thugs. Sa una, bro, mag-abot na sila, delikado gyud. Pero bro, kabalo ba ka, bro? Nakana sila tanan, ako agya po ng mga tropa. Mga amigo na wala sila, pero thankful kay ko karon, bro, kay nag-change na. One Music, United Gathering in Music na. Okay, andam na ba ni mga tubagon ning mga pangutana karon? Kini mga sige lang, andam na ko na sila tubagon kay bro, ang reality man gud sa to ang life is all about that opinion. We respect the what you call the freedom of expression. Okay. And then for that, bro, freedom of expression. Okay, naay mga tao nga laylay og characterism, bro, characteristic, behavior, okay? Ana man na it's all about psychological na. Okay, I will answer that. Okay, ani na. Ato ang sugdan ha sa pagpangutana. Gikan kay Mokes. Ana pa siya diri nga English by good items. Anong mag-English? Good items ba? Unsay pasabot? Unsay matubag nimo? Oh! Kasabot ko na, double meaning na. English by good items. Kasabot ko. Unsay to? Mokes. Amo na ito. Unsay tubag nimo ana? It's all about English by good items. Ha? Unsa day na? Grammar siguro. Sentence, lines, expression, communication. Mauna sa ang right term. Pero kala yung ginapasabot, kabalo ko unsa na yung ginapasabot. English by good items. Okay? English by good items. Ang paminaw niya ko nga nagakuan lang ko, kumbaga, nagatrip lang ko ba? Ngayon paminaw, unsay paminaw ni mo sa ko siga ko? Ana gani. Okay, napadre sa Bro, nako ingon na sa nag-comment ana. Sigar ako ug mahorny ko. Pero kabalo ko mo respeto mo na good items ko. Okay, napadre. Okay. Napaisa dre. Ni Jade. Idaj gibalita ni pangalan. Good items. Hiwi man ang baba ni Totski. Ngano man mo istorya ka mo hiwi ang baba? Muiwi ang baba ni Tutski. Paano? Naamang gud kana nga pangutana normal lang na kay ato amang gong mga nawong na atay mga mixed emotion. Ayan. Pwede nimo makita sa mata, sa ilong, sa baba, sa talinga. Unsa na lay pulos ani atong kapugi og di nato ni gamiton maghihiwi nato. Mangindat pa manganit sa chicks gani. Kalisa gani magkaying kiss pa manganit ta si Mudre gamiton. No, Simon. I love you. Okay, na next. ana. So, nasa ang nawong nato na expression. Si Shelieto, napadre. Shelieto Abrahano Jola. Anak pa niya nga Mga pis. mura magfamiliar ang kalo katong dati ba? Okay? Oo, okay. Mura magfamiliar ang kalo. Miyembro ba ka sa Morobits? Supposed to be. Miyembro ba ka sa Morobits? Dili ko membros Morbits. Pero siyempre kay ako taga Coronadal South Cotabato City ko. Siyempre, ang mga tao diya sa Coronadal South Cotabato City, Marbel, sa lugar sa kong mga ginikanan, igagaw sa kong mga pagumangkon ug pamilya. Siyempre, ang kasagaran diya mga Moro, mga Muslims, mga brothers and sisters, na Ilocano, na Ilonggo. Okay? And then, dili ko part sa Moro Beats. And I respect the Moro Beats, bay. Okay. Mga good kay na sila, bro. Mga good kay. Syukran kay ko silang mga product, creativity, masterpiece in music. Realidad. It's all about poverty. Ultimate hunger, destruction. Nagakompose sila. Unsa ang realidad nga makita nato sa kapobrehon. Yun. Okay. And I'm not a Moro Beats. And I love Moro Beats. Okay, next. Si Ron Dieruelan. Naaraman diri na saag ang batos ni Haring Manggi. Batos ba ka ni Haring Manggi? Huwag na ko'y nadungugan ng Haring Manggi. Something philanthropist na siya. Philanthropo ng mga joke, okay? Okay. Rapper ni si Haring Manggi, okay? A rapper, okay?
Pwede ko magtanong, sa mga product niya? It's all about sa rap music niya, okay? Sa yung mga masterpiece or master lines niya nga ginakompose unsa na? Ana siya pagka-underground. Ug underground yung mga kwandi. Dili po ko niya mahimong batos kay ngano. Og lalom underground siya. Mas underground ko siya, mas lalom ko. Okay, next. Okay. Si Bam Bam Astang lalom. si Bam Bam Stickers Works. Gahi naman kaayo nga ngagoy undangin na. Pasagdi me. Og nigahi na ni. Kay ngano, kailangan ni mo gahi para managgan og multiply. Ingnon ta ka og kinsa man ang nag-comment ana Si bro. Bam Bam Stickers Works. Okay. Og ni gahi naman gyud ni, kailangan gyud mo gahi para multiply. Unya, ikaw mag-focus ka di sa imong trabaho. Kay nag-focus pud mi sa mong trabaho. Kung sa man ang nigahi di sa imong una-una, mas gahi mi maguna-huna. Okay? Okay, next. Kanang gahi ana. Okay? Basta di ko ganahan kay gahi, gusto ko medyo soft. Okay, next. Yung pilipilit mong itama ang pronouncement, nagiging corny ka na. Trying hard is not a crime. Okay, Ingon ni Michael Perfinian. okay, if ever I'm trying hard, nagiging corny ako. Okay, that is your own opinion. Pag naging trying hard ko, nagiging corny ko because of my basic expression. Wa pa gani tong kuan gyud katong reality nga expression nga ultimate reaction nako. Samot nagmuing ana ko mo seryoso na gyud ko nga grabe nga mukha ingon jud ka seryoso naman hindi naman ni corny. Ing ana man na murag uyab ba kilatison sa di mo ba medyo corny gamay, lambing gamay. Unya pag na amo na lang duwa mao na tong ginaingon nga ultimate love reaction. Intercontinental connection. Okay, next. Kang Hans Bacon. Ano pa siya? Ikaw tong border nila Susan dati. Ikaw pa daw tong border. Auntie na ko na auntie. Auntie. Oh my God! Kasi auntie no, si Auntie Susan? Uy! Okay na. Sorry. Okay na, no problem. Okay na. Okay, usay tubag ni mana. Dali lang. Dali lang. Okay. Well, ang matubag na ko ana, sorry. Okay na. Go ahead. Ang matubag na ko ana, auntie na ko to. Auntie naman na. Okay, next. Si Auntie RJ, na ko to, si auntie na RJ ko to. Son, ano siya? Mura man og piti pa kaayo kadol, hustle hard di ay ha. Lihok pa man kaayo kag mata. Nagalihok ako mata. Kay ngano? Piti pa daw kay ka. Mulihok ako ang mata. Kay ngano? Gusto mo ako makitag mga nindot nga talan-awon. Alam mo, sagpapikiton ko nimo, di ba? Mo gani anak ko kay na ako'y mata para makita ko mga maanindot nga lantawon sama sa mga sexy, buutan o gwapa nga mga dalaga. Pero si Nuki Blaze, lambing lang yun ko. Ginarespeto gid ako ng mga babae, you know. Okay, next. Natari ha. Sorry, bro. Zia LB, ano siya? Mao man itong dispatcher sa cruising Matina. Dispatcher ko sa cruising Matina. Dili ko dispatcher sa cruising Matina. Okay? Lahi ako ang ginadispatch. Kabalo mo sa ginadispatch na ko. Ano man? Okay? Wala lang, agi lang ko dito. Naging dispatcher ka? Wala ako naging dispatcher sa Crossing Matina. Okay, Supposed to be, dito lang yung ko nag-agi, nagapalit ko diya sa center point sa una og na karon in CCC naman, right? Okay. Nagapalit ko mga clothing, t-shirt. Okay, dahil ako tanong dali si Boyet Bariga, ano siya? Pag Bisaya na lang bro, kailain paminahon mag-English ka. Pasagdi ko, og mag-English og mag-Bisaya ko. Bro, mag-English og mag-Bisaya ko. Part man na siya sa ginatawag na to na universal language. Diba? Mauna ang ginatawag nga universal language. I-search na sa Google unsay meaning sa universal language. You know what is all about universal language, bro? Kanang nag-comment ang definition or meaning sa universal language is all about we multilingual
all multi-language. Different kinds of language. Ayan. Okay. Next, dirita kang Chanson Kimbis. Pasikat maning giatay tarungan ng imong inistoryahan bay. Og nagpasikat ko. Okay, waunta ka ni tanaw. Ni tanaw nga kasmuan ni support na ka ni viral me. Ni viral ming kwan paparaki. So pasabutan na ni suporta gyapon ka. Ayaw tanaw. Okay, kay makaingon ka di ko sikat. Ni tanaw ka. Once si tanaw ka, gi-idol ni mo si Nuki Blaze og si Paparaki. Okay, next. Ana Nadre. siya. Ano, technician. Naingon ni Rose. Diba? Ni tanaw ka. Idol minimo. Ing ana pod mi gi-idol sa mga Okay, next. chika sa mga chicks, you know. Nadre, ingon ni Rose Ann Pagalan Romeo. Ingon na siya. How'd kay ni siya mag-jamming og tao ba? Labaw na makasakay nimo tapos shock na lang tong katsika na siya na how'd kini siya mo jamming og tao ba? Labaw na makasakay nimo. Tapos shock na lang tong katsika niya, siya na magbayad sa iyang plite. Walay mabuhat ang katsika kay ni baba naman si Nuki Blaze kay grabe how'd kini siya sa sales stock. Oh. Wala daw ka ni bayad kay gitsika nimo katunay nagbayad. Oh, ana man mura kog gyapon ka nang nanguyab ka, di ba? Nanguyab ka. Ana man og di ka mutingog, di man kanila sugton, di ba? Mutingog ka para sugton ka. Ana man nya katunga time bait na ko kaya akong kwarta ato 5 pesos naman lang. So, mujaming, usaw man nimo pag wakay kwarta, usaw wakay pamasahe. Mujaming kag nay musakay diha. Okay, paano ko mo jamming? Wow, kaila siya sa may una ni konfronta sa ko. Di ba rapper man ka? So siya Di ba din. ikaw man tong rapper nga pinaka-pogi? Diri sa syudad, Dili sila ni so siya na ni bayad og plite si mo. Oo, kay ni ana man ko din ang pinaka-last line man ako sa pag-jamming. Kumbaga ako ang kwan ba, jamming last line. Bago ko ni, dili man siguro 1, 2, 3. O ni 1, 2, 3 siguro. O wala man pod. Ni ana man ko na, te. Jamming. Te, ganahan ko sa imo ate, etc. Ingani amo mga conversation. Unya, te, nakoy 5 diri ti ba kulang akong pamasay. Ayo na lang kabalaka, ako na bayad. Oh, naapay kwan excess. Imong pang-allowance, gatagan ako 20. Nalaki pansit kanton. Gikan ni Rose Ann Pagalan Romeo. Okay, next. Bro, tinuod na. Naitabo na squat na. Nadre Kimloy Tizon II. Kumusta na tong Mio nga imong gitumba Nuki Blaze? Katong Mio nga naitabo nga dili tanang gwapo. Okay, nakasakyanan. Ang uban naka Mio lang. Go on ride, Nuki Blaze. Kinsa tong Mio? Sige lang. Kinsa tong Mio? Kinsa tong Mio? Okay. Ang pangalan niya kay si Ralph. Dili to imong Mio. Dili to ko. Ngano nabangga man to? Supposed to be na out of balance yung ko ato. Ano man to? Asa ka nabangga? Asa ka nabangga? Dito sa kwanto siya kumbaga sa fiberglass. Nilusot ka dito sa fiberglass? Sa fiberglass sa Euro gasoline station. Ngano nabangga man ka? Ngano nabangga man ka? Nabangga ko kay na outbalance ko kay ngano automatic man to, di man to manual, di na kumot na ko mo to, nilupad ko. Bro, pasalamat ko bro kay kwanto men fiberglass og wala lahos. So kumusta ka to? Okay ra ka? Okay raman ko pero ang motor na gas. Og salamat dai sa mga nag-copyright ato, wag gyud mo na nangids mo sa ko ang amigo ba nga si Ralph ba og sa kuha kay Nuki Blaze na inyo man tong gipanghat. Bisag asa na to ni abot sa memes, ni abot na to siya laing nasod. Pero salamat sa inyo inyo yung gikwan ba gi-copyright pero okay lang to, wala problema. Okay. Basta ang importante sa ko ang vlog, wala ko'y napasakitan, wala ko'y natamak-tamakan, wala ko'y nasagasaan nga mga tao ato. Okay, Kimloy Tizon II, napadala. Wala to bro. Enjoy or entertainment lang to. Okay. Salamat dahil kay Ralph. Isa sa pinakamaayo na ako na amigo. Okay, sige, salamat close po. family also. Itong mga nakita na to nga mga komento no nila. problem. Okay, unsa mensahe nimo sa mga hater nga naminaw karon, nagtan-aw karon si ma? Okay, sa tanang mga haters na ko, okay? Sa mga haters na ko, o likers na ko, okay? Sa haters na ko, sige, hate lang musko While you hate me, I love you all. Okay. Kay ug wala mo na mga haters, wala.
ang paparaki ug Nuki Blaze karon diari sa XFM 97.9. Okay. Kay isa mo sa mga produkto nga mga haters, kamong mga marites. Marites! Usay marites! Okay, dili mi marites dre, realidad amo ang scenario or conversations dre. Okay, tinuod ni. Og wala mo mga haters, wala ang Nuki Blaze diri karon og ang paparaki kay ngano isa mo sa naman nagapa-boast or nagapa-click or nagapa-taas sa mong standard ug among kredibilidad diri karon sa syudad sa Davao ug diri sa mong radio station FM karon sa XFM. Okay, salamat sa mga haters and I love you haters. Okay, Nuki Blaze, Ug pwede sa ba? ko mga likers, salamat sa inyong suporta. Nuki Blaze, Suporta, Devil City, one love. Nuki Blaze, asa ka pwede makontak kung halimbawa ma-invite ka nila sa event? If ever gusto ko ninyo ma-contact, okay, just contact me on my Facebook account. Just type Nuki Blaze. And then for that, akong timeline kay City Hall or Municipality of City Hall of City of Coronadal, South Cotabato City, Marbel. Mo na akong timeline, okay, makita ninyo na, okay? Facebook account mo? Ang Facebook account nako Nuki Blaze. Okay, ang timeline kay City of Coronadal, South Cotabato City, Marbel. And then ako ang profile kay Keep It Gangsta and Don't Trust Nobody. Okay. Why? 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 Kay ang mga haters, you can see me but you cannot create negativity. Okay, Nuki Blaze, pwede ba na ito madunggan live diri karon ma-perform nimo sa XFM kining kanta nga Skin Mode Tattoo? Yeah, no problem. But definitely, ikuan gyud nako na penetrate nako nina to the perfect. Okay, tagak yung Marpel. Oh, no, I tell you, no, dili to sa grammar. Bro, dili ko nagimo atog dramatization to. Luag yun ni bay. Nagitay na. Naningon ka no, sig katagag di mong Marpel. Luag na kay ngano. Ako ang ipon, wala na kay luck. Wala ilak. Nangapo na. Ikaw ba naman 39 years old ako, kompleto pa kong ipon tong pagkabata nako. Karon naniguang na ako di mga pupo. Ngano nabuhat ni kantahan ng Skin Mode Tattoo? Nabuhat ang Skin Mode Tattoo is all about that an attractive or na-appreciate lang gid ako ang mga girl na, and I respect girls sa mga babae. It's all about woman empowerment. We respect you sa mga girls na tattoo. It's all about, tattoo is not a crime. It's all about fashion. And then, pag makita ko gingana ng mga girls or babae, or bisag kinsa na mga bro, na mga female or male na person, ma-attract ko. Kano sa lang ni nabuhat ng Ma-attract ko na attractive. Kano sa lang ni nabuhat ng kanta? Kuha na siya nabuhat, 2008 ata. 2008. Oh, Okay. 2008. Pwede ba ni mo ma-perform live karon sa XFM? Yes sir, no Okay. problem. Asa ni mo ni dedicate ni kanta? I-dedicate na ko ni sa mga girls na kuwaga naman tayo sa mga girls good, okay, na mga tattoo. Okay? It's all about this ang tattoo nag-symbolize na siya, okay? Nag-symbol na siya. It's all about reflections of our life, okay? It's all about nag-create siya og story sa to ang life pod ang tattoo, okay? And then for that, ginadedicate na ko ni sa mga girls na unsa may pagdaanan na to na mga pagsulay ning kalibutan na insurgency, calamity, kay di man nato matagnaan ang climate change. Naalang gyapon ta, magpadayon gyapon ta, magmaligon, magpadayon sa kinabuhi, magpakatatag. It's all about tuloy gyapon na to ang biyahe sa kinabuhi og sa ato ang sometimes ma-down man ta sa mga unexpected nga nagakahitabo because of phenomenal, okay? Nga dili na to makuan ang climate change, ma-predict or prediction is all about that. Na naagyapoy tao nga mutabang sa atua. Okay. Ato pa binaon diri live sa XFM. Skin Yes, Mode sir. Tattoo nga kantahon ni Nuki Blaze. Palakpakan na to mga katropa. Diri sa XFM. Yeah, this is Nuki Blaze. This song is really different. Tragic problem, difficulties in life. Sa Skin Mode, tayo nagkakilala. Mula umpisa, umaasa sa biyahe ng buhay. Ikaw at ako sa ganda mong taglay. Tayo'y maglalakbay, ako ay nabigani. Halika, sumama ka sa akin. Hindi kita pababayaan. Aalagaan sa mundo ng kawalan. Umabot man sa hirap o ginawa, ikaw at ako ay iisa. Magsasalo sa anumang problema. Sa yakap mo, papawi ang kalungkutan. Ikaw ang kasagutan
kalimutan pag di ko na kaya mag-isa. Laban sa mundong to na puno ng pagsubok, ngunit heto ako kumakapit sa'yo, pagdarasal sa Panginoon na habang buhay na to, ikaw at ako sa pag-asa na ating tinatamasa. Ikaw lamang sita Sa skin mo, tago Yeah, tayo much love, San Antonio Village, baby. Ikaw at ako Mikey ay Plata. Nakatato ka sa puso ko. Yes sir, Nuki Blaze y'all. Sa skin mo, tatupang habang buhay na to, hindi magbabagong pagmamahal ko sa'yo. Sa oras na di ko na kaya ang mundo, Andyan ka, Yeah. ikaw lamang at walang katulad ko. Halika, sumama ka sa buhay ko. ang buhay ko puno ng intriga, mga ayaw sa akin, kumusta na? Kasi ako si Nuki Blaze, popular na sikat na, pero lagi mo ako kinakamusta sa cellphone, sa Facebook. O kaya pa ba ang buhay? Andito lang ako sa iyo, Nuki Blaze. Hindi daw ako nag-iisa, pinatato kita sa skin mo, tato direkta sa puso, sa pulsa, karayom na ibaon ang disenyo na kahit anong pagdaanan mo, andito lang ako, mamahalin ka hanggang sukdulan na to. Sa buhay kong ikaw ang nagpalaan, bigay ng Panginoong Diyos, nagbibigay sa akin ng lakas. Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas, ikaw ang aking alas. Dahil sa'yo, kaya ako lumalakas. Sa skin mo, Tato tayo nagkakilala. ikaw at ako ay iisa, nakatato ka sa puso ko. Sa skin mo, tatupang habang buhay na to, hindi magbabagong pagmamahal ko sa'yo. Sa oras na bumahana ang mundo, one love, ya. Andito lang ako para sa'yo. Nara ko dire. O kailangan ni mong lambing. Kagakos, mga pisa ko. Alright, thank you so much. That was Nuki Blaze. Inyong nadunggan diri sa XFM mga katropa Yes, sa sir. programang Thank you, thank Tatak you. Lokal.